Morning guys! Welcome back to our channel, BICoLANO sa Norway. Ayun. So ngayon po ay magluluto ako ng instant kimchi. Ito po, ito yung kanyang mga ingredients. Ito ang kimchi noodles. Ayan, yan siya. And then ito yung mga pangsahog niya, yung pampalasa. Yan ang kanyang pampalasa. Yan, ito. So meron sa mga parang mga herbs na dito sa loob at saka ito yung pampalasa niya, yung seasoning, at saka ito yung ginamitan niya. So titingnan natin kung ano ang process. So ang ginawa ko para mas malasa siya, nagpakulo ako ng buto-buto ng baka. Ayan. So, para mas malasa, so nilagay ko na dyan yung mga seasoning niya para kahalo na. Ngayon ay ilalagay naman natin ang ating kimchi noodles. Ayan. Tatlong piraso. And pag medyo malapit na siya maluto, pwede na siya isabay na ang ating isabay na rin natin ang gulay para mas masarap at saka masustansya. So kung mga ganyan yung pagkain, di ba instant siya, pwede mo siyang gawing mas malinamnam. Dagdagan mo siya ng gulay. Tignan mo, oh. Okay? Tignan mo? Mas malinamnam siya at saka mas masustansya. Ilalagay mo ng gulay. Broccoli. So, healthy. Diba? So, yan. Ito na guys ang ating finished product ng ating instant kimchi with the beef and gulay or vegetables. So, yan po. Ganyan sa kasarap. Sarap na siya. Masarap ang lasa. Masustansya. Okay?